Vaklang Twooh! So, kadarating ko lang mga Bex and wala nga si Bianca ngayon kasi may pasok siya. Galing pa ako ng shift. Diyos ko, from, ano oras ba? From 10:30 p.m. up to 8 a.m. in the morning. Umuwi lang ako saglit para magpalit ng shorts. Tapos pumunta na kami sa... Ano nga pala yun? The Sterling Mall dito sa Petaling Jaya in Malaysia. So nakikita nyo naman sa gilid ko and ang title ng ating video ngayon is mag-haul ako or mag-unboxing haul talaga, charot. Mag-unboxing tayo na mga pinamili ko sa The Sterling Mall, which is Royal Sports kasi naka-seal sila ngayon. Kasi dito sa Malaysia, most of the time, lagi talaga silang nagsisale. So, hindi na talaga natin mape-predict kung kailan magsisale o halos buwan-buwan nagsisale talaga dito. So, gaya nga ng mga nababanggit ko doon sa mga friends ko, kung natatandaan nyo, di ba, nung nasa Pilipinas ako or mga nakikwento ko sa mga friends ko, dito sa Malaysia kasi walang tigil ang sale. Ito ang bansang makasalanan para sa mga OFW. Char! So, ayun nga mga Bex, sa halagang 200 ringgit dito sa apat na boxes na to, lahat yan nabili ko in 200 ringgit, Malaysian ringgit. So kung i-times mo siya sa 12, bahala na kayo dahil. Charot! So umaabot lang siya ng 2.4 kung i-times mo sa 12. Apat na sapatos na yun dahil. So itong condition nila, last day na kasi ng sale nila. So most of the time, ang ginagawa ko dito sa Malaysia is doon na ako sa last day pumupunta kasi alam ko na ganito ang mga deal dito. Kung baga, magbibigay sila ng sobrang murang sapatos kasi nga ayun na nilang matira to. Kasi next year meron naman silang mga ibibigay na panibagong ibibigay or ano nga pala ito? Ibebenta. Tapos talaga ipapaubos talaga nila. Wala silang pakialam kahit malugi sila. Basta maubos lahat ng mga stocks nila. At hindi ko maintindihan kung bakit napakamura dito sa Malaysia. Kaya kayo mga Bex, mga sangkabaklaan, kung nagpaplano kayong mag-shopping, wala ang Japan, wala ang Taiwan, wala ang Hong Kong, wala ang Macau, wala ang ibang bansa. Nandito yan sa Malaysia, bakla. So mga friends, kung sakasakali sabihan ko lang ako, pwede naman kayong tumuloy dito sa akin. So hindi lang naman siguro tatagal ng 1 week, no? So without further ado, mag-start na tayo ng pag-unboxing ko ng mga shoes na nabili ko. So excited na talaga ako! Dito tayo sa una nating shoes. So guys, lahat ng manabili ko is Reebok. Charot! Basta yun na yun at least nabili ko. So, ang style nila dito is 1 hour lang yung buy 2 for 100 ringgit nila. So, ibig sabihin, from 11 a.m. to 12 p.m., isang oras lang. Pag lumagpas ka na ng 12 p.m., so hindi na siya. Pero kadalasan or ang dami-dami talaga nilang sale doon sa may walang oras katulad ng Sperry, Adidas, Nike, ano pa ba yung Kids, Vans, meron pa yung DC, meron pa yung Under Armour, basta lahat. Pero except dito kay Reebok, ewan ko kasi medyo mahal siya. Kung titingnan nyo yung presyo niya is meron tago 180 ringgit, may 250, pero bagsak presyo. Kaya ito ang binili ko kasi ito yung naka-promo sa kanila in 1 hour. So si bakla, Diyos ko! Ang dami kong kuda, di ba? Before ko i-unbox, ang dami-dami. Nanginig talaga ako, dahil sobrang nanginig talaga ako mga Bex. Sa sobrang, alam mo yung excited ako makapamili. Saka Diyos ko, nakigit-git talaga ako. At guys, shout out sa mga Pilipinong, Diyos ko, nanguna din sa akin. Dahil mga Inday, mga Dudong, Diyos ko naman, para sa Pilipino. Alam ko, ang dami nyo ipapadala sa Pilipinas, pero Diyos ko naman, dahil pagbigyan nyo rin naman ako. Kadarating ko lang talaga dito. So, eto na, start na tayo ng unboxing natin. Masyado na tayo madaldal. Kasi una ko nabili. So, titignan natin. Actually, I love lahat ng mga nabili kong shoes. Ay, charan! Ito yung unang-unang shoes na nakita ko doon. So, sabi ni Kuya, nasa 250 ringgit to. Kaya sabi niya, bilhin ko na. Nung una, wala tong size. Pero nakita niya, ang dami pala na itong tira pa. Ang dami pang size. Kaya,
Diyos ko, pinahanap ko talaga siya. Hindi ako umalis doon hanggat hindi nakukuha to. So, akala ko size 11 lang. Since 8.5 ang size ko, meron pa rin, guys. O, tingnan nyo. O, diba? Kabog. Diba? So, ano siya? 8.5. Dalawa. Baka sabihin nyo kasi isang pares lang, kaya 50 ringgit lang. So, ayan, 8.5, dalawa siya. Oh, di ba? Kabog. So, gusto niyo makita ng malapitan. Ayan siya. Oh, di ba? Ang shala. Dahil original talaga to. Kagatin pa natin. Di ba? Original talaga yan, mga Bex. So, ayan ang una nating haul para dun sa unang sapatos. So, let's welcome the second pair of shoes. Eto, bet ko to. Nakita ko to. Unang-una kita ko palang plangak na. So, nandito tayo sa black and pink. Hindi ko mawari, pero nahihilig ako na yung parang pamedyas dito ngayon. So, kung iisipin yung mga Bex, tingnan nyo, pak, di ba ang ganda? Plangak na plangak, di ba? So, ito ay 50 ringgit lang kasi naka-promo nga siya for 100 ringgit. So, ayan, sabi ko sa inyo ha, meron pa rin yan, day. Wait lang, check natin ha. Para at least kita-kita natin ito. Tignan lang natin kung talagang original talaga to. So, ayan, original talaga siya, Reebok. O, di ba? Ito yung pair niya. O, di ba? Siya lang mga Bex. Shine pack. O, di ba? Plangak. O, di ba? Ching! Oh my God! Ewan ko ba, tuwang-tuwa talaga ako. At ang pangatlo nating i-haul ay... Charan! White shoes again! Eto, nakita ko to kasi parang ang kabog niya. Kasi mahilig ako sa color blue. So maybe, ito yung first shoes ko na merong white and blue. O, diba? Ang elegante. Ang syala-syala talaga. O, diba? Plangak na plangak. O, diba? Plangak na plangak, mga Bex. Simple lang siya. Ayoko na masyadong maarte. Pero, diba? Plangak na plangak. Ito yung ano niya, ka-pair niya, mga bakla. Ayan! Diyos ko, day! Darling! O, diba? O, para at least parehas. Mamaya, Diyos ko, sabihin nyo, i-bash nyo ako. Charot-charot lang talaga yan. Papakita ko yung resibo sa inyo. And, ito yung pangatlo nating hinol. At yung last na i-haul natin, mga Bex, ay... Wait lang ha. Dandahanin natin ha. Baka kasi Ay! Ano nga ba sinasabi ko? Diyos ko, day! Marimar! Diyos ko, day! Ano nga ba sinasabi ko eh? Ang last na i-haul natin ay, ito ibibigay ko. Siyempre, may pagbibigyan ako nito. Kaya pinili ko is, parehas lang din. Ito yung pang-apat na nabili ko. So, ito ibibigay ko, yung regalo ko this Christmas. So, maswerteng makakuha nito kasi ang ganda, di ba? Parehas lang ito nung una kong in-unbox. So, ang ganda kasi niya, social. So, di ba? Hindi mo akalain 50 ringgit. So, 50 ringgit times, magkano? 12. So, mga nasa 500 plus lang. Di ba? Reebok na to, day. Diyos ko, kahit isampal mo to sa nanay mo, Diyos ko, day. Sampalin ka rin talaga ng nanay mo pabalik. Char! So, ayun mga bakla, ay ito na nga yung mga na-unbox kong mga shoes. So, hindi naman ako naiinggit, pero sana mainggit kayo. Charot lang. So, yun nga mga Bex, kung pupunta man kayo dito sa Malaysia, you are always welcome here in our house o dito sa bahay namin. Lalo na sa mga kaibigan ko, sinasabi ko sa inyo, di ba, na laging sale dito sa Malaysia. So, next year or maybe after New Year, marami na naman silang pasabog. Ganyan talaga sa Malaysia. Christmas, before Christmas, after Christmas, saka after New Year. Yan, Diyos ko, mayat-maya na naman ang sale. Kaya, mga bakla, kung napapadalas talaga ang unboxing namin, sorry na talaga mga box, kasi afford talaga namin na bumili. So, hindi naman din ako bibili ng sobrang mahal. Gaya nga na lagi kong sinasabi sa mga tao or sa mga kakilala ko, hindi ako bumibili ng mahal dito sa Malaysia kasi alam ko naman yung mga presyohan. Ayun! So mga bakla,
stay tuned lang kayo sa channel namin or channel namin ni Bianca dito sa Malaysia. So sana nag-e-enjoy kayo. And if you have any other requests or suggestions or any challenges na gusto niyo ipagawa sa amin ni Bianca, so ready kami dyan. So stay tuned lang kayo sa adventure namin dito sa Malaysia. And yun lang mga bakla. Don't forget to like, subscribe, and comment down below para at least kilala na namin kayo, para at least kung may shoutout kayo. Ay, Austin, shoutout nga pala. Miss ko na din kayo dyan and miss na din kita. So, ayun mga bakla, hanggang dito na lamang. Bye-bye! Ay, Diyos ko mga be! Hello mga be! Sorry na, kalimutan ko palang ilagay yung resibo para at least maniwala talaga kayo na 200 ringgit lang. So, eto, proof lang talaga na eto'y 200 ringgit lang. O, diba? Yan. Ayan, ayaw naman niya lumiwanag. Click natin siya. Ayan. Hala, ayaw talaga. Ayan mga Bex. Oh, nakikita nyo ba? Oh, ayan ang official receipt nila. So, ayan, 200 ringgit lang siya. Nakuha ko lang lahat siya ng tag 50. So, lahat yan ay 200 ringgit total. So, ayun na, mga Bex, bye!